Sumama. Ha? Sino? Si Mama. Ay, kanino? Kay Santa. Ulit, bingi ang lola mo. Sumama. Sino nga? Si Mama. Kanino? Kay Santa. Sumama. Si Mama. Kay Santa. Oh, sumama. Sumama. Si Mama. Kay Santa. Oh, sumama. Deck the halls with boughs of holly. La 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 la. 'Tis the season to be jolly. La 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 la. Sumama. Don't we know our gay apparel? La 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 la. Told the ancient Yuletide carol. La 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 la. Merry Christmas, everybody. My name is Santa Claus. Sumama. Sino nga? Si Mama. Kanino? Kay Santa. Oh, sumama. Sumama. Si Mama. Kay Santa. Oh, sumama. Sumama. Si Mama. Kay Santa. Oh, sumama. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Sumama. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Sumama. Ha? Sino? Si Mama. Ay, kanino? Kay Santa. Ulit, bingi ang lola mo. Sumama. Sino nga? Si Mama. Kanino? Kay Santa. Sumama. Si Mama. Kay Santa. Oh, sumama. Sumama. Si Mama. Kay Santa. Oh, sumama. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. Oh, may naisip ka na bang pang-exchange gift? Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto na ang IFL Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Taurus. Walang boyfriend o girlfriend? No problem! Huwag mag-feeling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na ito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-asa sa bulsa.
Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. Uy! Bagong damit? Bagong sapatos? Sana yung muka, bago din! Pataas ang edad, pababa ang muka. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM. Isang tinig lang ba ang ibig sabihin ng pagkakaisa? O hindi rin naman maririnig ang ibig sabihin ng himig na to? Gusto mo rin bang umawit at marinig ang iyong tinig? Ikaw at ako ngayong Pasko. Kung may kamay na nais mag-abot ng init, ilang labi ang mapapangiti kung bukal sa damdamin. Kung nariyan ang pusong handang magpatawad, kung may puwang sa damdamin ang paghingi ng patawad, tayo'y magkakaisa. Kahit sa isip ay saliwa, kung pag-ibig ang mauna, ang Pasko'y may iba. Sama-sama ngayong Pasko, isang tinig tayong maririnig, ipaabot sa buong mundo. Ang bawat kamay habang humihimik na ibig sabihin ng Pasko. Ang ibig sabihin ng Pasko, ikaw at ako. Kung ikaw ay handang magbukas ng iyong palad, ilang hiling ang matutupad, mga muntimang pangarap. Kung may isang bisig na handang magkalinga, ilang luha ang mapapawi ng mainit na yakap. Tayo'y magkakaisa, kahit sa isip ay saliwa, kung pag-ibig ang mauuna, ang Pasko'y may iba. Sama-sama ngayong Pasko, isang tinig tayong maririnig, ipaabot sa buong mundo. Ang bawat kamay habang humihimik na ibig sabihin ng Pasko. Ang ibig sabihin ng Pasko, ikaw at ako. Isang tinig lang ba ang ibig sabihin ng pagkakaisa? O hindi rin naman maririnig ang ibig sabihin ng himig na to?
ako ngayong Pasko. Sama-sama ngayong Pasko, isang tinig tayong maririnig, ipaabot sa buong mundo ang bawat kamay habang humihimig, ibig sabihin ng Pasko. Ang ibig sabihin ng Pasko. Ang ibig sabihin ng Pasko. Ang ibig sabihin ng Pasko ay ikaw at ako. Ang Disyembre ko ay malungkot pagkat miss kita. Ano mang pilit kong magsaya, miss kita. Kung Christmas, kahit nasaan ako, papaling-paling ng tingin, walang tulad mo. Ang nakapagtataka'y maraming nakahihigit sa'yo. Hinahanap-hanap pa rin kita. Ewan ko kung bakit ba ako'y iniwan mong nag-iisa. Miss kita, umugili, Pasko'y sasapit, di ko mapigil ang mangulila. Hirap niyan, mayroon ka ng iba. Kahit nasaan ako, papaling-paling ng tingin, walang tulad mo. Ang nakapagtataka'y maraming nakahihigit sa'yo. Hinahanap-hanap pa rin kita. Ewan ko kung bakit ba ako'y iniwan mong nag-iisa. Miss kita, o gili, Pasko'y sasapit, di ko mapigil ang mangulila.
at sa'yo. Oh, may naisip ka na bang pangregalo? Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ay, 5 o'clock na! IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Kapag nalulungkot, pinapatawa mo. Pag may problema ko, the best na magbigay ng payo. Enjoy palagi sa jokes mo at sa drama. Ang radio station ko na best friends sa lungkot at saya. Anumang oras, araw-araw, busy man o relax, pinapakinggan ko ay ikaw. IFM, IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, nagpes sa kwentuhan at tutugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number one ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Eto na ang aginaldo ng IFM sa'yo, idol! Lahat ng kanta, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Pasko na naman, last Christmas, I gave you my heart. Tao po, mamamasko po. Ni Antong 1963. Kaya smile ka lang dyan, pwedeng makikanta. Siguradong good vibes ang iyong umaga. It's the most wonderful time. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Kwelang umaga, yung tipong good vibes talaga. Makipagkulitan at tawanan na sa IFM Best Friend Rock. Pasko na naman! Bossing, on the stepping! Cool! Yeah! Merry Christmas! Ang saya-saya! Pasko na naman!
Pwede. IFM ay aking best friend. Of old plain sight. That song was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. Oh, may naisip ka na bang pangregalo? Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Kunwari man pa-advise tungkol ad crush to, manayan si ka may crush to. Nayari ka? Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing, tanggaling-galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Anong oras na? Ay, 5:10 na! That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. Kwelang umaga. Yung tipong good vibes talaga. Makipagkulitan at tawanan na sa IFM Best Friend Rob. On board is Ella Lambingera. Magandang umaga mga best friend. Present na ang kasama mo, best friend Ella Lambingera, dito po sa programang IFM Best Friend Club. Kung nais mong mag-zumba, mag-inat-inat ng buto ng laman, pwede ba yun? Pwede best friend.
Kasi kapag hindi ka gumalaw-galaw, maaga kang machuchuki. Alam ko naman, ayaw mo pa, best friend, di ba? Kaya naman, sabayan na ako ha sa ating Zumba at maya-maya lamang bibigyan kita ng isang beauty tip. Gustong-gusto mo yan. E-text mo ako ha, best friend, sa aming iText line that is 0949-614-0306. Oye mi gente, yo vengo presentándote la Zumba y ya sé que te va a gustar. Sí. Unang step natin, best friend, habang pumapadyak ang kanyang paa, ipapagpag din natin to sa right at ang ating kamay. Tapos left na paa naman ang ating ipapadyak habang pinapagpag into left. Okay? Nagets mo ba? Ulitin ko ha. Habang pumapadyak ang kanang paa, ipapagpag natin to the right, to the right. At syempre kasama yung ating kamay. Tapos left na paa naman ang ating ipapadyak habang pinapagpag into left. Ready? 1, 2, 3, go! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Susunod, best friend, kamay sa ating bewang at tapos iikot natin ang ating hips. Sagay! Bali-bali pa nagkimbo to. Ready na ha, best friend? 32 counts. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Yung kamay naman natin, shake to the left at shake to the right. 32 counts, best friend. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Susunod, jog in place. 32 counts ulit. Ready ka na? Kanina pa ako ready. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Next naman, ilagay naman natin ang ating kamay sa harap ng ating dibdib. Tapos ipupush-push natin siya. Okay na? 32 counts ha? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Push mo naman. Last na to, best friend. Magmarcha naman tayo in place. 1, 2, 3, go! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. O, diba, best friend? Binonggahan ang kiambot mo. Naguno yan, ag mo lagabay yauntun daw ah. Pero eto ha, ang ating beauty tip ngayong araw po ng Thursday. Best friend, ikaw ba, problema ka ba sa kilikili mong maitim-itim? No problem, best friend, dahil meron akong solusyon dyan. Ang kailangan mo lang, patatas. Patatas, best friend. Bili ka nun, best, mura lang ang patatas. Ipahid lamang sa area na nais mong paputiin. Kasi diba minsan, sa ating kilikili, may portion lang na yun yung maitim, best friend. Doon mo lang siya ipapahid, ha, best friend. Huwag sa buong kilikili, yung may portion lang na nais mong paputiin. At syempre, isa pa na pwede mong gawin, paghaluin ang lemon, kamatis,
at pipino. Best friend, i-blender mo lang ha yung tatlong ito at hayaan na nakababad yan sa kilikili mo for 15 minutes. Ganun lang ka-simple, best friend. Alam ko, kayang-kaya mo yon para sa hashtag #PakNaganda. Gustong-gusto natin yung mga ganyan. Kaya naman, best friend, sundin mo na ha yung beauty tip kung paano nga ba paputiin ang inyong mga kele-kele. Kele-kele? Ang sarap-sarap kayang amuyin yung kele-kele. Labigin ko lang, Ninang Mons na nakatutok na sa atin pagkaaga-aga. Magtatanim ka ba, Ninang Mons, ngayon? Bakit maaga ka nga nagising? At syempre, kay Nanay Rosalinda naman na nag-breakfast na pagkaaga-aga. In fairness! Ito yung mga taong talagang bongalicious ang kanilang magiging araw dahil maaga silang gumising. Trulalay! Sa ating pagbabalik, mga best friend, at tabayanan ng ating weather update at syempre, iba pang anunsyo. Dito lamang yan sa programang IFM Best Friend Club. Magbabalik ang programang IFM Best Friend Club pagkalipas ng mga musika at paalala. Uy! Bagong damit? Bagong sapatos? Sana yung muka bago din! Pataas ang edad, pababa ang muka. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM. Puto at suman na ang luto'y espesyal. May kasamang keso ang puto, may latik itong suman. Christmas time, we let in light and we banish shade. And in our world of plenty, we can spread a smile of joy. Throw your arms around the world at Christmas time, but say a prayer and pray for the other one.
there's depth in every tear. And Christmas bells that ring there are the clanging chimes of doom. Well, tonight we're reaching out and touching you. Bring peace and joy this Christmas to West Africa. A song of hope where there's no hope tonight. Ooh, ooh, ooh. Why is coming first? Deadly feared. Why is to touch deadly scared? How can they know it's Christmas time at all? Here's to you, raising class to everyone. Here's to them and all that is to come. How they know it's Christmas time at IFM ay aking best friend. Jingle bell, miabot si Isabel. Naminyo, Amerikanong buhat na og si Hitler. Jingle bell, tambok kay may bilbil. Sa ibabaw sa ngabil, bigoting nagsiwil. Panahon sa Pasko, tugnaw yun kaayo.
not in time for you and me, but someday at Christmas time. Someday at Christmas, man will not have failed. Hate will be gone and love will prevail. Someday a new world that we can start with hope in every heart. Oh, someday at Christmas. Good morning, class! Good morning, ma'am! Okay, ganito. Imagine ninyo na kayo ay milyonaryo at isulat nyo ang inyong activities. Yes, ma'am! Oh, Buknoy! Bakit di ka nagsusulat? Ma'am, hintayin ko na lang po ang aking sekretary. Ay! Ang classic talaga! Classic! Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay! After the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masebong-masebo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula, tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing, tanggaling-galing! Only 21 pesos per 200 gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Huwag ka nang mahiya. Sabayan mo na ang mga kanta. Malay mo, may magbigay pa ng aginaldo sa'yo. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM. Pagmulat ng mata, paggising sa umaga, unat ang kamay, bumangon na sa kama. Kung inaantok pa, lumundag-lundag ka. Ahaha. Kung wala pa rin, wag mo nang pilitin. Buksan na lang ang TV o sa radyo ay hanapin. Tunog at bagong mister na nakakagising. 1 plus 1 equals 2. 2 plus 2 equals 4. 4 plus 4 equals 8. Doblehin ang 8, tayo'y mag-8-8. 8-8. 8-8. 8-8 na mag-8-8. 8-8. Mag-8 Pasko na! Wow! Hindi lang pampatibay ng butong matamlay, ito ay pampahaba pa ng ating buhay. Ngipin man o wala, lahat ay sumabay. Ahahay. 1 plus 1 equals 2. 2 plus 2 equals 4. 4 plus 4 equals 8. Doblehin ang 8, tayo'y mag-8-8. 8-8. 8-8. 8-8 na mag-8-8. 8-8. Mag-8 Pasko na! Tayo'y mag-8-8. 8-8. 8-8. 8-8 na mag-8-8. 8-8. Mag-8 Pasko na! Merry Christmas!
tibay ng butong matamlay. Ito ay pampahaba pa ng ating buhay. Ngipin man o wala, lahat ay sumabay. Ahay 1+1, Magellan. 2+2, Lapu-Lapu. 4+4 equals 8. Doblihin ang 8, tayo'y mag-8-8. 8-8, 8-8, 8-8 na mag-8-8. 8-8, mag-8 Pasko na. Tayo'y mag-8-8. 8-8, 8-8, 8-8 na mag-8-8. 8-8, 8-8 Pastor! Tayo'y mag-8-8. 8-8, 8-8, 8-8 na mag-8-8. 8-8, mag-8 Pasko na. Tayo'y mag-8-8. 8-8, 8-8, 8-8 na mag-8-8. 8-8, mag-8 Pasko na. O sige, kaya nyo ba? Mag-8 Pasko na. Alas 8. 8 Pasko na. Dire-diretso na. 8 Pasko na. Alas sige. 8 Pasko na. Wow! IFM ay aking best friend. Should old acquaintance be forgot and never brought to mind? Should old acquaintance be forgot and days of old lang syne? Here we go!
That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. Kahit walang Christmas tree at Christmas lights, Paskong Pasko pa rin ang feeling! Ay, Pasko na! Eto na ang IFL Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Gemini, iba na lang. Basta iba na lang. Huwag mag-feeling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-anta sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. Anong oras na? Ay, 5:41 na. That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. Kwelang umaga, yung tipong good vibes talaga. Makipagkulitan at tawanan na sa IFM Best Friend Rob. On board is Ella Lambingera. Habang nag-aalis ko dyan ng muta, best friend! Ako na ang bahala sa ating weather update at iba pang anunsyo. Mga best friend, inaasahan po na patuloy na makakaapekto po ang low pressure area sa Hilagang Luzon at sa kanlurang bahagi ng gitnang Luzon. Namataan po mga best friend ang LPA sa mayan na Tonin Mountain Province. Maulap na kalangitan na may kalakalat na mga pag-ulan at pagkulog, pagkidlat. Dulot po ng LPA ang mararanasan dito po sa atin sa Pangasinan at sa mga kalapit na probinsya. Iba yung ingat sa mga best friends natin na mag-alalayaga dahil best friend katamtaman hanggang sa maalon ang ating mga karagatan. 5:46 mga best friend, sisikat si Haring Araw at lulubog naman mamayang 5:43 ng hapon. Magdala na tayo ng ating panangga sa ulan. At syempre, eto naman sa mga best friends natin. Mawawalan po ng mga kuryente mga best friends natin. Diyan po sa may Mangaldan, Giliga Substation, sa Binalonan, Urdaneta Substations. Dahil mga best friend, magpapalit po sila ng wood poles along San Manuel Sapang. Ngayong araw na po ito mga best friend, October 5, 2017, 7 a.m. to 5 p.m. Ulitin ko po, 7 a.m. to 5 p.m. Ang mga apektado po ay ang bayan ng Mangaldan, Gilig Substations, bayan ng Binalonan, Urdaneta Substations. Kaya naman sa mga best friends natin dyan, ilang oras na lamang, kaya naman mag-ready na tayo. Eto, lambingin ko lang itong mga nagsipag-text sa ating text line. Good morning, Ella Lambingera. Kain tayo, pandesal. Ang sarap naman. Anong palaman ng pandesal nyo dyan best friend? At syempre, palambing na rin po yung nanay ko na hindi pa nagigising. Sabi niya maaga siyang gigising para ipagluto kami. Pero tulog pa. Gisingin mo na nga Ate Ella. Ayoko nga. Mamaya pagalitan ako niyan. Ay naku, mategi bombshell ako. Mahirap na. Sino ba yan? Kunwari Nay, may bisita kayo. Sabihin mo na lang. Tapos wala pala. Para bes, magluluto na lang siya. Wala na siyang magagawa dyan. Hashtag IFM, best friend ko
Alalang Bingera, pati ako hinashtag. Pabati naman ako, magbubukas na ng tindahan. Buena mano ka, Alalang Bingera, kwento. Ay, gabay kuta, na pampaswerte. Di kasi diba, kapag pagsisimula ng araw natin, kailangan talaga may pampaswerte. Pampaswerte si Ren, kisyo si Ren. Huwag yung gawin siya, so ang kisa si kayo. Labayo ande, kisanta kayo ditaan. Patuloy lamang sa pagtitext sa ating text line at syempre, ang inyong mga pagbati, pwede rin idaan yan sa aming official fan page at IFM Tiguban. Maya-maya lamang makakasama ko na best friend kabayan JJ at abangan ang ating viral/trending na pag-uusapan. Dito lamang yan sa programang IFM Best Friend Club. Magbabalik ang programang IFM Best Friend Club pagkalipas ng mga musika at paalala. Sigurado nababasabay ka na! Marami pa! Para good vibes ang umaga! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM. Wala ka pa. Hanggang kailan kaya ako maghihintay sa iyo? Bakit ba naman kailangan lumisan pa? Ang tanging hangad ko lang ay makapiling ka. Sana ngayong Pasko ay maalala mo na pag-ibig mo. At kahit wala ka na, nangangarap at umaasa pa rin ako muling makita ka at makasama ka sa araw ng Pasko. Wala ka pa. Hanggang kailan kaya ako maghihintay sa iyo? Bakit ba naman kailangan lumisan pa? Ang tanging hangad ko lang ay makapiling ka. Sana ngayong Pasko ay maalala mo pag-ibig mo. At kahit wala ka na, nangangarap at umaasa pa rin ako muling makita ka at makasama ka sa araw ng Pasko. Sana ngayong Pasko ay pag-ibig mo. At kahit wala ka na, nangangarap at umaasa pa rin ako muling makita ka at makasama ka sa araw ng Pasko.
a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Once in the year, it is not thought amiss to visit our neighbor and sing out like this of friendship and love, good neighbors above, and peace and goodwill the whole year around. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride on a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride on a one-horse open sleigh. Dashing through the snow on a one-horse open sleigh. Oh, the fields we go, Laughing all the way. Bells and bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride on a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride on a one-horse open sleigh. I can see his pipe and topper as they lie there in the snow. Where did my snowman, where did my snowman, where did my snowman go? I've been asking Ma and Papa, but they said they didn't know. Where did my snowman, where did my snowman, where did my snowman go? Only yesterday I met Jack Frost and knew there'd be a storm. So I lit a little fire just to keep my snowman warm. Did he slide back home to Snowland to become an Eskimo? Where did my snowman, now there is no man, where did my snowman go? Where did my snowman, where did my snowman, where did my snowman go? Where did my snowman, where did my snowman, where did my snowman go? Where did my snowman, where did my snowman, where did my snowman go? Where did my snowman, where did my snowman, IFM, ay aking best friend. Day of Christmas, my true love sent to me a partridge in a pear tree. On the second day of Christmas, my true love sent to me 2 turtle doves and a partridge in a pear tree. On the third day of Christmas, my true love sent to me 3 presents. 2 turtle doves and a partridge in a pear tree. On the fourth day of Christmas, my true love sent to me 4 calling birds, 2 turtle doves and a partridge in a pear tree. On the fifth day of Christmas, my true love sent to me 5 gold-wings, 4 calling birds, 2 turtle doves and a partridge in a pear tree. On the 6th day of Christmas, my true love sent to me
turtle doves, and a partridge in a pear tree. On the 8th day of Christmas, my true love sent to me 8 maids of milking, 6 geese a laying, and then he sent me 4 calling birds, 2 turtle doves, and a partridge in a pear tree. On the 9th day of Christmas, my true love sent to me 9 ladies dancing, 8 maids of milking, 7 swans a swimming, 6 geese a laying, 5 gold rings, 4 calling birds, 2 turtle doves, and a partridge in a pear tree. On the 10th day of Christmas, my true love sent to me 10 lords a leaping, 8 maids a milking, 6 geese a laying, 5 gold rings, 4 calling birds, 2 turtle doves, and a partridge in a pear tree. On the 11th day of Christmas, my true love sent to me 10 lords sleeping spryly, 8 maids a milking, 6 geese a laying, 5 gold rings, 4 calling birds, 2 turtle doves, and a partridge in a pear tree. On the 12th day of Christmas, my true love sent to me 12 drummers drumming. 10 lords a leaping daily, 8 maids a milking daily, 6 geese a laying daily, 5 gold rings, 4 calling birds, 2 turtle doves, and a partridge in a pear tree. Thank you! Ang babait ninyo, thank you! Bitin ba, Idol? Sa susunod ulit! Tuwing umaga, ito ang iyong Christmas habit! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Tatawagan mi imano'y daray listeners tayo. Karaklan na saray kaaro tayon call center agent, alarumlay ay bagsda, amaga tan ang puso sa uni katatda. Lapod ng tutumbukan sa tawag tan mabot-bot at late night shift nira. Yan ayarin sa ngagay stress. Lapod sa stress takes away nutrients from your skin. Good thing, there is Stress Stops. Aya at walay kombinasyon na vitamin C, E, B, tan iron, yaman protekta tan ipawil to'y skin healthy glow mo. Katon remember, kaiba na proper diet and exercise, fight the effects of stress with Stress Stops. Multivitamins plus iron is the generic name of Stress Stops. If symptoms persist, consult your doctor. Narito po tayo ngayon sa Divine Bakery kasama ang pinagpipitagang si Moises Dalisay. Mang Moy, napaka-espesyal daw po ng dala niyong tinapay. Dito nakaukit ang mga kautusan ng nutrisyon. Ito ang 10 Commandments. 10 Commandments? Tungkol sa mga dapat kainin, dapat iwasan at dapat gawin. Tulad po ng pagpapasuso ng anak? Korek ka dyan. Kung gusto nating sumigla at lumakas, sundin ang 10 Commandments. Abangan nyo! Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Magkakakulay na ang magdamag mo sa mga programang handog namin para sa'yo. Alas 6 hanggang alas 9 ng gabi.
ang programang Best Buddy ng mga pauwi o papasok pa lamang. Handog namin ang mga kwentong kakaiba at kakatuwa talaga. Ay sa Gabi with Dado Cancionero. Tuwing alas 9 hanggang 1:00 ng madaling araw naman, may best friend kang handang makinig at dumamay sa mga pagsubok mo sa pag-ibig, pamilya, kaibigan na nangangailangan ng payo. Ay Confessions with Casey Sandalan. May kasama ka sa saya at karamay sa magdamagan mo dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. Ay, 6 o'clock na! IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Kapag nalulungkot, pinapatawa mo. Pag may problema ko, the best na magbigay ng payo. Enjoy palagi sa jokes mo at sa drama. Ang radio station ko na best friend sa lungkot at saya. Anumang oras, araw-araw, busy man o relax, pinapakinggan ko ay ikaw. IFM, IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, the best sa kwentuhan at tutugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Walang boring kapag sila ang kapiling. Eto na ang iyong taga-gising at taga-remind na super entertaining. IFM Best Friend Club. Daddy shark, do-do-do-do-do. Daddy shark, do-do-do-do-do. Daddy shark. Grandma shark, do-do-do-do-do. Grandma shark, do-do-do-do-do. Grandma shark, do-do-do-do-do. Grandma shark. Grandpa shark, do-do-do-do-do. Grandpa shark, do-do-do-do-do. Grandpa shark, do-do-do-do-do. Grandpa shark. Let's go hunt, do-do-do-do-do. Let's go hunt, do-do-do-do-do. Let's go hunt, do-do-do-do-do. Let's go hunt. Run away, do-do-do-do-do. Run away, do-do-do-do-do. Run away, do-do-do-do-do. Run away. Safe at last, do-do-do-do-do. Safe at last, do-do-do-do-do. Safe at last, do-do-do-do-do. Safe at last. It's the end, do-do-do-do-do. It's the end, do-do-do-do-do. It's the end, do-do-do-do-do. It's the end. I've been hearing symphonies. Before all I heard was silence. A rhapsody for you and me. And every melody is timeless. Life was stringing me along. Then you came and you cut me loose. Was solo singing on my own. Now I can't find the key without you. And now your song is on repeat.
just wanna be part of your symphony. We hold me tight and not let go. Symphony. Like a love song on the radio. We hold me tight and not let go. And now your song is on repeat, and I'm dancing on to your heartbeat. And when you're gone, I feel incomplete. So if you want the truth, I just wanna be part of your symphony. We hold me tight and not let go. Symphony. Like a love song on the radio. Symphony. We hold me tight and not let go. Symphony. Like a love song on the radio. We hold me tight and not let go. IFM ay aking best friend. People making lists, buying special gifts, taking time to be kind to one and all. It's that time of year when good friends are dear, and you wish you could give more than just presents from a store. Why don't you give love on Christmas Day? Christmas Day. Oh, even the man who has everything would be so happy if you would bring him love on Christmas Day. No greater gift is there than love. People you don't know, smiling not hello. Everywhere there's an air of Christmas joy. It's that once a year when the world sends in, and you'd like to find a way to show the things that words can say. Why don't you give love on Christmas Day? Christmas Day. Oh, the man on the street and the couple upstairs all need to know there's someone who cares. Give love on Christmas Day. No greater gift is there than love. What the world needs is love. Yes, the world needs your love. Why don't you give love on Christmas Day? Oh, every little child on Santa's knee has room for your love underneath his tree. Give love on Christmas Day. No greater gift is there than love. What the world needs is love. Yes, the world needs your love. Give love, oh, give love on Christmas. That song was brought to you by Sulfur Soap. Hindi pwede, ang pwede na. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling galing. IFM ay aking best friend. Ang taasing girla, labay ito isakto ni pangitundaan at arapda. Nayari ka? May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito?
Hoy, misis! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, misis! Dapat magpaka-smart tayo. Sa smart dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya misis, magpakatotoo. Mag-smart dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Attention! Magkano na lang ang Cobra Berry Blast? Sir, 10 pesos, sir! Dati 11 pesos, pero ngayon? Sir, 10 pesos, sir! Cobra Berry Blast, tanggal ang uhaw sa halagang... Sir, 10 pesos, sir! Very good! 10 pesos SRP for returnable glass bottles. Cobra Berry Blast, 10 pesos na lang nationwide. Ang paborito namin candy, sarap ng Mochi Gummies. Mala prutas na fruity pa! Tamis na chunky choco, ma-creamy Monami. Lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy Frutos. Mochi, fruity pa, chunky, Monami, V-Fresh at Frutos. Aming pasasalamat sa pagmamahal niyong tunay mula sa Colombia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. Anong oras na? Ay, 6:12 na! That time check was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. Kabayan JJ Ella Lambingera. IFM. Ang best friend mo! Dugatan. Ang mga kakaiba po ng mga almusal kapag umaga ay napakasarap tikman. Ano kakaiba yan? Yung mga tipo kunyari, ngayong araw na ito, mag-almusal ka ice cream. Ice cream? O, di ba hindi mo usual ang ginagawa yan? Mag-ice cream. Grabe naman! Yung mga best friend naman po natin na on to go naman, sobrang nagmamadali talaga yung kanilang pupuntahan. Medyo malilate na, ha? Wala rin lalo na yung mga manong driver natin. Minsan kape na lang yung iniinom nila. Oo, kasi nalangkungan Lara, best friend ka to na apura undala. Yan, pero payo po natin, dapat magutumin po ang sarili po pag umaga. Tama. Importante, the most important meal of the day is ang almusal. True lale. Kasi ilang oras kang tulog, walang laban ang tiyan mo, yan. Kailangan punuin ang tiyan ulit. Kailangan ulit yan, oo. Kaya syempre kumakayod yung tatay at nanay mo para lang mapalamon ka. Sana ikaw rin yung nag-prepare para sa kanila, hindi yung laging sila yung nagpre-prepare. Dahil inaalala nila, 9 na oras na tulog ang anak ko. Nakakahiya naman sa kanya. Hindi ko kinaya yung tong anak ko eh. Ang dami natin inaalala, best friend, sa buhay, di ba? Nako, eto usap-usapan naman kahapon, best friend, ang Senate hearing. Na ginanap dahil nga dito sa pagtalakay sa mga vlogs na tumitirada sa mga ilang politicians. Yung mga iba naman medyo below the belt. At medyo nag-trigger talaga ito na ipatawag talaga yung mga vlogger, yung mga sabihin na natin nag-share ng mga fake news. Ayan! Kasi may kakilala ako sa may kilala kang vlogger? Sa industriya natin. Hindi siya naniniwala. There's no such fake news, sabi niya. There's only tawag ito, a true, yung ba totoong news, tapos meron daw yung unconfirmed news, mga ganun. Yun lang daw. Unconfirmed news! Hi, good morning, Sir Bernie. Pero mas mga best friend natin dyan, mas lalong pinag-usapan dahil nga noong parang nasangkot yung 7 senador. Dahil hindi nabanggit yung pangalan nila sa isang vlog na hindi nila pinapahalagahan ang buhay ng mga tao. Kaya hindi daw sila pumirma doon sa nila, ano ba tawag doon? Resolution. Ayan. Yun, Senate resolution na calling sa pag-stop sa pagpatay sa mga minor. Yun.
Kalain mo, pati yung nadamay na. Ngayon, nabanggit sila doon. Galit na galit, di ba? Napakinggan natin yung statement ni Senator Cynthia Villar. Talaga nang gagalaiti siya. Hindi lang si Cynthia Villar, pati itong si Nancy Binay Hindi ko nakita yung kay Nancy. Kasi kailangan daw i-separate na niya yung pagka-vlogger niya sa pagiging ASEC niya. Yan. So ito ngayon, merong mga usapin ngayon na talagang pinatawag sila Mokauson. Yan. Si Thinking Pinoy. TP. Silent No More, yung mga kasama doon. Mga Silent No More na pinaparatangan na sa kabilang partido din. Medyo komplikado yung usapan natin ngayon, best friend, dahil talagang pagdating doon sa Senado, meron yung mga panataranta na kung paano sumagot sa mga senador. Siyempre, dapat yung proper courtesy yan. Your Honor, mga ganun yan Sabi nga ng mga ibang netizens, ginawa daw kakatawa yung hearing kahapon. Kangaroo court? Sayang lang daw yung binabayad daw natin na tax. Wow. Grabe sila. sayang yung mga mineral water na iniinom natin. At saka sa mga lumpiang minimerienda. Grabe! Pero siguro for the aid of legislation, para once and for all, ma-end talaga. Sino bang nakakaintindi at hindi nakakaintindi? Ayan. So bottom line ngayon talaga, best friend, ay talagang yung pinag-uusapan na, uy, itong ginagawa mo mali ito Fake news to Pero meron din naman punto yung mga vloggers. Sinabi naman nila na sabi nila, is it violating the right? My right, sabi nga ganun. Is it violating a certain provision na kung saan nakaka-apekto? Ito ba ay requirement na hindi ka dapat maging vlogger para o hindi ka dapat maging ASEC kung vlogger ka? So, pinunto-punto niya doon ngayon, yung mga ganon. Actually, siguro, kaya may ganitong klase ng hearing para mas madagdagan yung batas natin in cyber, in cyber world. Cyber world. Diba? Kasi hindi mo naman kailangan na sabihin na may ganong hearing para lamang mema. Tsaka sa mga ibang kababayan natin, parang wala na silang pakialam dyan At the end of the day, makaka-deliver ba kayo na para pagkain namin? Ayan. Makaka-deliver ba kayo para sa infrastructure? Mahirap lang kasi kapag nabasa dyan sa social media, marami na nagpapaniwala. Sa totoo lang, naawa ako sa Senado. Bakit? Ang dami na hinahawakan na kaso na. Ang dami na hearing. Nakakalito na ano ba talaga? Yung Wala pang natapos-tapos. Ano ba? Pwede ba isa-isa tapos may matatapos ganon. Pero hindi naman kasi pwedeng sabihin natin sa walang bahala ibang issue So eto na, best friend. Ako, tungkol sa mga fake. Alam ko may mga fake kang kaibigan. Sakit! Yan, eto ngayon, best friend, ang ating pag-uusapan ngayon. Eto na sa mga best friends natin na nakatutok. Best friend, ano nga ba yung balita na akala mo totoo tapos pinaniwalaan mo? Diba? Kasi meron yung kunwari patay na si ganito ganyan. Tapos bigla ka, hindi pala. Nganga ka. Yun ang biktima ka, yung talagang binalita mo na sa lahat-lahat. Wala na po siya. Tapos biglang lumitaw. Uy, kamusta mga pre? Ay, wala na. Anyari! Alam nyo na, mga best. Napeke, di ba? Ayan yung mga dyan, medyo nabiktima ng fake. Ayan. Fake news. Fake information. Sige, sagot po kayo, best friend 0949-614-0306 na pwede mong pag-textan. Type mo lang IFM space tapos ang yung komento at reaksyon. At syempre sa aming official fanpage, like mo na at IFM Tigupan. Magbabalik ang programang IFM Best Friend Club pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Nag-iisang pag-ibig ang nais makamit, yun ay ikaw. Nag-iisang pangako na di magbabago para sa'yo.
Saan ka man ay sana'y maalala mo. Kailanman asahan di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking iibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Hindi malilimutan mga araw natin kay sarap balikan. At lagi mong isipin, walang ibang mahal kundi ikaw. Malayo ka man, sana'y maalala mo. Kailanman pangako di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Oh, walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Saan ka man, sana'y maalala mo. Kailanman asahan di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Oh, walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Let's take our time tonight, girl. Above us all the stars are watching. There's no place I'd rather be in this world. Your eyes are where I'm lost in. Underneath the chandelier, we're dancing all alone. There's no reason to hide what we're feeling inside right now. So baby, let's just turn down the lights and close the door. Ooh.
aking best friend. Isang araw, nahuli ang isang babae ng traffic enforcer. Ma'am, lisensya po, lisensya. Naku, lagot, may traffic enforcer. Tama, ganito na lang. Ipitan ko tong lisensya ko ng 100. Lisensya, lisensya. Eto po. Ma'am, hindi po ako tumatanggap ng suhol. Relyoso po ako eh. Kung ganun po, tikitan nyo na lang po ako. Sige, ito po. Itong sobre at ballpen. Sulat mo ha. Love offering. Ay! Ang classic talaga. Classic!
Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 bulala. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best Tang made even better. Hello, how may I help you? Si Carla po, isang call center agent. Sa trabaho namin, sunod-sunod ang tawag at halos parati pa ang late night shifts. Di ko na malayan hanggat sinabi ng mama ko, nakita na sa mukha ko ang stress at pagod. Kasi ang laki na ng eye bags ko, nagiging dry na ang skin sa face ko at namumutla na din. Sabi ng mama ko, baka dulot na nga daw ito ng stress. Kaya natuklasan ko sa recommendation ng mga kasama ko sa office ang mag-stress tabs, kasama ng proper diet at exercise. Multivitamins plus iron is a generic name of stress tabs. If symptoms persist, consult your doctor. Noon, tampisaw sa ulan at baha, tapos ligo ng sabong nakasanayan, pwede na. Pero sa tindi ng panahon ngayon, di na pwede ang basta pwede na. Dapat Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Di lang ordinaryong sabon dahil may sulfur. Tulong sa proteksyon ng balat laban sa katikati, tigyawat, galis at fungi. Ngayon, bawat ligo, Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Iwas dry skin at mabango pa. Dr. S. Wong Sulfur Soap. Gawang IPI. If symptoms persist, consult your doctor. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ha, sa mga best friends natin dyan na nag-text sa ating text line. Good AM, Ella at kabayan JJ. Pabati naman yung anak ko na lagi nagmamadali dahil asa ayaw niyang malate. Si Shane, Gail at syempre yung dalawang gwapo ko ring mga anak, si Dave, Rick, Chris at Raven Razel. Ay, balik ko rin ng magandang umaga. Si Baron Driver AVR 729. Hi! Yahing Bunuan. Hello, Good morning. At sa lahat ng mga tindero-tindero na natin, mga papasok sa eskwelahan at sa kanilang opisina, nako, maganda naman at nagising ka ng maaga. Yeah! Mamaya po yung mga sagot po natin sa ating katanungan. Ikaw ba nabiktima ka na ba ng fake news? As in, yung mga pinaniwalaan mo na hindi naman pala totoong balita. True, Loleo. Share mo naman dito, best friend. Tutok lamang dito sa IFM. Ang best friend mo. Dugatan, 637. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Come and know that it
my direction. So thankful for that, it's such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah. Oh, you are my sunrise on the darkest day. Got me feeling some kind of way. Make me wanna savor every moment slowly, slowly. You fit me, tailor-made, love how you put it on. Got the only key, know how to turn it on. The way you nibble on my ear, the only words I wanna hear. Baby, take it slow so we can last long. Tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Oh yeah, ya me está gustando más de lo normal. Todos mis sentidos van pidiendo más. Esto hay que tomarlo sin ningún apuro. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Sube, sube. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Favorito, baby. Déjame sobrepasar tus zonas de peligro, hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Si te pido un beso, ven dámelo. Yo sé que estás pensándolo, llevo tiempo intentándolo. Mami, esto estás mirándolo. Sabes que tu corazón conmigo te hace bam bam. Sabes que esa beba está buscando de mi bam bam. Me pruebas de mi boca para ver cómo te sabe. Quiero ver cuánto amor a ti te cabe. Yo no tengo prisa, yo me quiero dar el viaje. Empecemos lento, después salvaje. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Cuando tú me besas con esa destreza, veo que eres malicia con delicadeza. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Y es que esa belleza es un rompecabezas, pero para montarlo aquí tengo la pieza, oye. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Favorito, baby. Déjame sobrepasar tus zonas de peligro, hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Despacito, this is how we do it down in Puerto Rico. I just wanna hear you screaming, ay bendito. I can go forever cuando esté contigo. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Despacito. IFM, I best friend. Young money, young money, young money, young money, young money, young money, young money. Love in 1,000 different flavors. I wish that I could taste them all night. No, I ain't got no dinner plans, so you should bring all your friends. I swear that to all of y'all my type. All you girls in here, if you're feeling thirsty, come on, take a sip, 'cause you know what I'm serving. No. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la. Freaky, freaky, yeah. My freaky, freaky, yeah. Shimmy, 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 yeah, shimmy, yeah. Bad girls gon' swallow la la. Bust down on my wrist in it, bitch. My pinky ring bigger than this. Matter how I'm Beverly Hills.
Dollar got too many girls. Met her out in Beverly Hills. All she wears red bottom heels. When she back it up, put it on the top. When she drop it low, put it on the ground. DJ pop it, she gon' swallow that. Champagne pop it, she gon' swallow that. All you girls in here, if you're feeling thirsty, come on, take a sip, 'cause you know what I'm serving. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la. Freaky, freaky, yeah. My freaky, freaky. Girl, na swallow nothing. Word to the Dalai Lama, he know I'm a fashion killer. Word to John Galliano, he cupping that Valentino. Ain't no telling me no, I'm that bitch that he know. How your wife in these thoughts, you don't get wins for that. I'm having another good year, we don't get blimps for that. That's the gang still cold, we don't get minks for that. When I'm popping them bananas, we don't link chimps for that. I gave these bitches 2 years, now your time's up. Bless her heart, she throwing shots, but every line sucks. I'm in that cherry red foreign with the brown guts. My shit slapping like dude did LeBron nuts. If you're feeling thirsty, come on, take a sip, 'cause you know what I'm serving. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Young Money, swalla la la. JT, Freaky, yeah. Swalla la la. My freaky, freaky, yeah. Swalla la la. My freaky, freaky, yeah. Swalla la la. My freaky, freaky, yeah. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. IFM, ay aking best friend. Eto na. Eto na ang IFM Hugots Go. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Cancer, unahin mo yung taong nagmamahal sa'yo, hindi yung taong di nagbabayad ng utang sa'yo. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Attention! Magkano na lang ang Cobra Berry Blast? Sir, 10 pesos, sir! Dati 11 pesos, pero ngayon? Sir, 10 pesos, sir! Cobra Berry Blast, tanggal ang uhaw sa halagang... Sir, 10 pesos, sir! Very good! 10 pesos SRP for returnable glass bottles. Cobra Berry Blast, 10 pesos na lang nationwide. Ang paborito namin candy, sarap ng Mochi Gummies. Mula prutas na fruity, fruity pa! Tamis na chunky choco, ma-creamy monami. Lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy frutos. Mochi, fruity pa, chunky, monami, V-Fresh at frutos. Aming pasasalamat sa pagmamahal niyong tunay mula sa Colombia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. Anong oras na? Ay, 6:48 na. That time check was brought to you by Sulfur Soap. Hindi pwede ang pwede na. Kabayan JJ Ella Lambingera.
IFM! Ang best friend mo! Bugatan. Mainit pa rin pinag-uusapan, best friend, ang usapin tungkol sa fake news, pagbablog, etc. Na hindi naman makatotohanan pero naninira daw di umano ng mga pagkatao. Yun. Ang lalim ng pagkatao. Kung ito sa barangay ninyo, best friend, kunyari sabihin nyo, ano ba yung fake news na yan? Ganito lang po kasimple yan. Sa barangay po ninyo, yan yung chismis. Totoo. Yun. Yung sinabi ni ganito, ganyan, na, oy, alam mo ba, Mare, ha? Masamang tao yan, sila Cardo. Ha? Terorista sila. Gawa-gawa ng maling bunganga. Ay, mga ganon. O kaya naman, pinapakalat na buntis na daw yung ganito sa ganyan. Pagtingin. Hindi naman pala. Buntis ka daw, anak. Nay, wala pa akong matres. Grabe naman. Ikaw ba, best friend, na biktima ka na ba ng fake news na yan? O ng sabihin na natin, chismis sa madaling sabi? Yan. Ano itong mga, pwede mo ba i-share sa amin kung ano yung mga parang sinabi nila na hindi naman totoo? Kasi pinaniwalaan mo. Minsan masakit, tas in your part na naniwala ka doon pero hindi naman totoo. Ang pinakamasakit doon, ikaw pa yung nagkalat ka tapos bigla mo na pagtanto na, ay, hindi pala verified. Hala ka! Lagot ka! O, best send mo niyan ha sa Zernar 4 sabi ni best friend Joseph G. Nagdagupan City. Good morning, kabayan JJ at DJ Alalambingera. Para sa akin, hindi ako naniniwala sa mga balita na hindi confirm at dapat galing po sa reliable sources ang balita. Yang Senado ay investigative body na yan just for their own self-interest. Lalim, Joseph G, nag-research ka ba? In fairness sa'yo, Ayan, talagang meron yung mga investigatives. Siguro yung committee, pero ang pinaka-main role kasi ng Senado kasi is to legislate laws. Hindi, meron kasi yung tinatawag na investigative journalism din. Sa journalism. Kasi baka sabihin niya, walang investigate na nangyayari sa mga news. Hindi yung basta kapag, alam nyo po, kapag sinesend sa amin na balita, hindi po namin basta-basta binobroadcast. Dapat in-scrutinize pa yan. Scrutinize ano daw? Scrutinize means parang yun? Hindi kilatisin yun eh. Parang duruge. Dikdikin, mga ganon. Dikdikin, mga ganon. Scrutinize. Lalim? Hindi. Parang hindi appropriate dun sa sa sentence. Wrong choice of word. Ano ba yan? Yan, ito naman mga best friend. Ako, ang balita po na pinaniwalaan ko po yung buntis po yung nanay namin. Pero napagtanto ko na 50 years old na si mama. Paano siya mabubuntis? Uy, meron pa yun! Sinampal ko yung kapatid ko. Uy, may mga ganun miracle. Menopausal baby. Diba? Si Kisses de la Vigne. Tapos parang parang yung tinutok sa yung mga, tawag ito, yung menopausal baby. Bakit? Itatapon ka na sana noon, pero pinanganak ka lang. Nakawa lang sa'yo. Swerte daw yun, Totoo. Matalino daw yung mga batang ganon. Ayan, ito pa. Ito naman, #IFM Best Friend Club. Ang balita po na pinaniwalaan ko ay yung meron daw malaking sahod sa kumpanya namin. Sinabi ko pa sa iba, pero katotohanan wala naman talaga. Ako tuloy yung sinisin nila. Babati naman po kami dito sa may pantal nakikinig po sa inyo ngayon. Christian po ito. Ito, nakakatawa to. Ano yan? Si Alfred, sabi niya, ang fake news po na pinanawalaan ko nung nagkape kami ng friend ko. Akala ko hindi networking. Networking pala. Open-minded ka ba? Akala ko libre niya lang ako, sabi. Pala networking. Yung pala, open-minded ka ba? Uy, may mga ganyan. Pero hindi naman siguro, wala naman siguro masama doon. Totoo. Wala naman masama. Bigyan nyo lang ng chance na mag-explain. Pero kung talagang ayaw nyo, yun, order lang kayo ng kape. Nakadepende naman kasi sa'yo. Ba't ka kasi sumama? Ba't ka kasi naniwala? Diba? Tapos ngayon, sisisihin mo siya. Tama. Siyempre, ginagawa rin niya yung, ito na lang bottom line. Kung legal yan, okay lang. Yun. As long as legal, go. Alam mo na si Bigets. Legal na ngayon. Mga legality yan.
Hashtag IFM Best Friend Club. Ako po, yung balita na pinaniwalaan ko ay buntis yung girlfriend ko sa ibang lalaki pero hindi pala. Nasaktan ako, Ate Ella, nung una pero tinuloy ko pa rin yung pagmamahalan namin. Oh, totoo yan. Alam mo, pag may mga ganyan, may mga doubt naman. Siguro, yan, gumawa ka ng mga medical procedure. Diba? Pumunta kayo magpa-DNA, ganun. Buntis? Pa-DNA? Pwede mo gamit na muna ng muna, tawag ito, panganak muna. Yun. Tapos tiwala ka muna sa girlfriend mo. Sige, i-reverse psychology mo. Pagkakatiwalaan kita ngayon. Bibigay ko lang, 100%. Eto na yun. Yan, sayong tiwala ko. Wal sa lumabas yung bata. Kumanda ka. Pag hindi ko yan kamukha, kapag hindi ko yan kakulay, lagot ka. Hindi naman nakukuha dun sa mga ganun-ganun. Hindi ako naniniwala kasi yung wala yung lukso ng dugo. Pero DNA na lahat-lahat anak mo talaga. Hindi naman pala sa kanya. Galing kay Nietzsche. Nakatakot yun, dugo, lumulukso-lukso. Pero ito sabi ni Nietzsche, pinaniwalaan ko na fake news is yung sinabi na buntis ng kapatid ko. Muntik ko pang masabunutan na nagsisituloy ako. Hindi ko pinaya yun. Hashtag Best Friend Club. Hi mga DJs. Ako po yung nabiktima po ako ng fake news. Yung ikakalat nila ang mga kapintasan ko, pag tingnan sila, mas malala pa ang itsura nito nila. Yan. At matapos makuha yung gusto nila, yan ang gagawin. Mga walang utang na loob. Yung ikakalat na ako pa ang nakautang, sila naman ang umuutang sa akin. Fake news na pala ngayon, social na term ng chismis. Alam nyo na. Anong tawag po sa mga nagkakalat nito? Ano? Fake newscaster. Wow! Parapatan mo yan. We have a right to self-incrimination. Hindi dapat discrimination. Nakakatawa yun discrimination. Eto naman, sabi niya dito, ang pinaniwalaan kong fake news ay yung patay na daw si Mr. Bean. Galing kay Jake ng San Carlos. Marami yan. Yung mga patay-patay mga artista. Totoo. Sinishare nila. Recently lang yung isang boxer, sabi nila patay na. Pero hindi naman pala totoo. Karaniwan sa mga wrestler talagang Naku kayo Nakakatakot yan. Sige, mamaya po, pagbabalik po natin po. Maraming salamat sa unang batch. Mamaya po, ituloy natin, best friend, ang ating pinag-uusapan. Kung ikaw ba, nabiktima ka na ba ng fake news na pinaniwalaan mo? Ano ito, pakishare mo naman sa amin. Send mo na yan, best, sa 0949-614-0306. Ang programang IFM Best Friend Club, pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. I met you in the dark, you lit me up. You made me feel as though I wasn't off. We danced the night away, we drank too much. I held your hair back when you were throwing up. Then you smiled over your shoulder. For a minute I was stone cold sober. I pulled you closer to my chest, and you asked me to stay over. I said I already told you. I think that you should get some rest. I knew I loved you then, but you'd never know. 'Cause I played it cool when I was scared of letting go. I know I needed you, but I never showed. But I wanna stay with you until we're growing old. Just say you won't let go. Just say you won't let go. I'll wake you up with some breakfast in bed. I'll bring you coffee with a kiss on your head. And I'll take the kids to school, wave them goodbye. And I'll thank my lucky stars for that night. When you looked over your shoulder, for a minute I forget that I'm older. I wanna dance with you right now.
and you look as beautiful as ever, and I swear that every day you'll get better. You make me feel this way somehow. I'm so in love with you.